back to my YouTube channel, Happy Project. It's me again, Maria, and for today's video, I will show you my bonsai and succulent kit. So basically, isang kit lang siya, pero you can use it for both bonsai at saka succulents. And of course, cactus na rin. So, eto siya! Charan! Meron akong unboxing video nito, including my other gardening tools and accessories on a separate video. I will include the link in my details, so please check that out. For today, magpo-focus tayo, ano ba yung laman ng kit na to? Kasi sa unboxing video ko, hindi ko binuksan yung package. In-unbox ko lang siya. And then I said, magkakaroon ako ng separate video focusing on this. So, eto siya. Hirap hawakan. Ayan. Alright, let's check it out one by one. So, first is this one. According dun sa description ng product, transplanting or repotting kit siya. But of course, you can always use it for maintenance. Let's see kung ano yung laman niya. Iba-iba siya. Okay, so we have 1, 2, 3, 4, 5 items. Ito, bali parang holder lang siya. Or organizer. So, mag-start tayo dito. Dun sa description, basically, multifunctional siya. You can use both itong end na to at saka ito. Wala namang wrong and right way on how you can use this. Once you are repotting, you will just figure out, oh, yun pala yung right tool, yun pala yung right na, dulo na gamitin. So, what I have here a cactus just to show you specifically. Like example, may gusto kayong, sundutin, especially kung naglalagay kayo ng pebbles or small stones sa ibabaw para maayos nyo siya. Ayan, kasi pag yung daliri mo yung pinapang-ayos mo, mapiprick ka or masusundot ka, di ba? Masakit masundot ng cactus. So, pwedeng yan. Or of course, again, you will just figure it out once na naghahalaman na kayo, nagkikare, ma-figure out nyo, ayun pala yung use nun. And of course, this one, pang-ayos din siya. So, ayan. And then, we have here this brush. So, pang makeup talaga to. Charot. Well, actually, before I got this kit, ang ginagamit ko talaga is isa sa mga makeup brush ko. So, marami naman akong makeup brushes. So, kumuha na lang ako ng isa para i-clean yung cactuses ko. Kasi, like example, lalo na pag nag-repot kayo or pag nagdadagdag kayo ng lupa, may chances na madumihan or sumabit-sabit yung mga lupa or alikabok. So, yan. Ganyan lang siya. Brush nyo lang para ma-maintain at malinis. Actually, I even think you can use this for, tiny leaves kapag naglilinis kayo. Instead na wiping, pwedeng brush nyo na lang siya. Ayun. Pang de-stress din. Nakakatuwa kapag nagwa-wipe ka or nagbabrush ka ng mga dahon. Alam mo yun, parang nagpapalipas ka ng oras mo at the same time, it's, na-enjoy mo siya. At least for me, ha? And then this one, it's a tweezer. So, buksan natin siya. I need my gunting. Yung asawa ko lagi akong tinatawanan pag sa second scissors. Ewan ko ba, yung accent ko daw nakakatawa pag whenever na binibigkas ko yung scissors. Ayun. So, ayan. May cover siya sa dulo. May plastic cover. Ayan. So, at the same time, pwede mo siyang pang-ayos kasi bukod sa succulent, bonsai, and cactus kit, specifically siyang ginagamit din ng mga nagsa-succulent and fairy garden, mini garden. Kasi like, kung napanood niyo yung previous video ko nung
succulent garden ako na mala fairy garden din. I-include ko rin yung link sa details. Sobrang hirap kasi wala pa akong kit nun. So talagang minano-mano ko lang siya. Kinat-cut ko na lang yung video nung inedit, pero may part doon na gumagamit ako ng teaspoon para lang maayos. You know, yung stick, gumamit din ako ng stick para masundot yung, alam mo, yung mga buhangin, yung mga stone. So if you have this, andali lang. Kung gusto kong ayusin or ilagay sa specific spot yung stone or whatever decoration you have, madali siya. Or kunyari may sumingit na dumi, alam mo yon, instead na yung brush, kunyari yung brush hindi siya makuha, so pwedeng ito. Or pang weed na rin, sometimes yung bibili mong lupa or may lalagay mong lupa, kung gumawa ka man ng sarili mong potting mix, minsan di mo maiiwasan, meron pala siyang mga seeds or buto ng damo, eventually biglang magkakadamo siya. So yun, pang na rin siya, pang bunot ng damo, kasi mahirap na bunutin, di ba? Baka matuso ka. So ayun. And then this one, trimmer siya. Oops. Let's see. Ayan. So, tuwa ako. Binili ko lang siya for like $10. So, that's about 500 pesos. I don't know how much it is in the Philippines. Pero dito, $10 is so worth it para sa ganito karaming item. Oily siya. Nilagyan nila ng oil para siguro hindi siya rust. So, ayan. Kapag gusto mong i-trim or i-cut yung halaman mo, di ba? Tiny. I have a tiny trimmer too. Nabili ko lang sa dollar store, so for only $1. But this one is tinier, so I think this one is better. Alright. And last one from dun sa set na pinakita ko na laman nito is this one. So, I don't know if it's right to call it shovel or what, but basically, pandagdag siya ng lupa. Like, kunyari, nalagay mo na siya pero kulang pa ng lupa sa gilid or gusto mong dagdagan ng rocks or whatever. Ayun, para alam mo yun, masisingit mo siyang ganyan. Dati nung minano-mano ko, kinakamay ko lang. Ang hirap-hirap niyang ilagay. Sobrang messy, sobrang sasabit yung dumi dun sa cactus mo, dun sa mga tinik niya. So, with this, it's a lot easier na magdagdag, whether, lalo na kung like fairy garden, gagamit ka ng mga sand or other decorative stuff. So, very useful siya. At saka ganito din yung dulo niya. If you need something pointed, para alam mo yun, ibaon yung... It's hard to explain, pero once you're into it, like I said, ma-figure out mo kung ano yung best use ng mga pointed ends. So, that's it para dun sa laman nung set na to. So, 1, 2, 3, 4, 5. We have 5 items just from that set. Yan. Next is, ito naman. So, gaya nung last na pinakita ko na parang shovel na pangdagdag ng mga lupa or rocks, ganun din siya. Pero, of course, bigger. Kasi, syempre, pag nag-aalaga ka naman ng mga succulents or bonsai, hindi naman siya laging tiny like this. Sometimes it would be bigger or bigger pot. So, you need a bigger one para mas mabilis kang makapaglipat ng lupa or rocks, di ba? Lalo na kung bonsai. So, it's a lot bigger pot than this. So, this one is also very helpful. And then this one, ayan, ma-press mo siya. Basically, it's air pump. Panglinis siya. Then, ayan. Ewan ko kung na-capture ng video, pero nalaglag yung... I didn't even know na may rocks na nakasingit. Ayan, o. So, natanggal siya. Nalaglag yung rocks na nakasingit dun sa tinik niya. Just by airing it out. So, ayun. Ayan, kumalit yung alikabok. Alikabok pala siya. Hindi ko alam. Super useful niya. Some of you might be thinking and wondering bakit parang ang OC-OC naman ng mga naghahalaman, kesyo may papunas pa ng dahon, may pa, brush pa, or may pa air pump pa. Mainly because kasi yung dahon, yun yung parang
ilong, kumbaga sa tao, yun yung parang ilong ng halaman. Doon siya humihinga. So, imagine kung yung ilong mo, clog. Diba? Kaya nga nililinis natin yung ilong natin kasi hindi tayo makahinga ng maayos. So, ganun din si halaman. Kapag, clog yung pores nung dahon niya, hindi siya masyadong nakaka-absorb ng light from sunlight and at the same time, hindi siya masyadong nakakahinga. So, mas healthier kung i-maintain mo siya. Of course, your plant might not necessarily die, pero syempre, maganda rin siyang tingnan, lalo na kung pa-display sa loob ng bahay mo. Tsaka-tsaka naman na maalikabok, diba? Kung yun nga mga figurines o pan-display mo, TV mo, inaalisan mo ng alikabok. Syempre, ayaw mo rin maalikabok yung halaman mo kasi technically dinidisplay mo rin siya. And of course, para sa health na rin nung halaman. Kasi unlike nung halaman sa labas ng bahay, nahahanginan siya at nauulanan, so somehow nawawash down yung alikabok niya. Pag nasa loob ng bahay, lalo pa kung air conditioned, lang siya, accumulate ng alikabok pero walang ulan or hangin na nagbo-blow or wash down nung alikabok. Lalo na kapag nagwa-water ka ng plants inside the house, hindi mo naman ina-water yung dahon. I don't know with others, pero direct ako sa lupa or sa stem or roots mag-water. So, ayun, very useful. So, happy with this. At saka pag naiinitan ka, ayan. Charot lang. Ayan. So, next is this watering container. Ayan. So, may 360-degree feature siya. Kasi meron siyang weighted ball sa loob. Na-amaze din ako nung nakita ko siya. Ayan. Kung makikita nyo, may pabigat siya. So, ibig sabihin, kahit i-turn ko siya, depending kung paano ko siya gusto mag-water, yung ball, laging nasa bottom because of gravity. Ayun. Unless flat earther ka, hindi ka naniniwala sa gravity, diba? Pero, the main point is, kahit paubos na yung tubig mo, nandun na lang, nakakatch pa rin siya nung hose. Kasi yung hose laging nasa bottom. Isa yun sa mga problem kapag yung current sprayer ko or yung ginagamit ko na pang mist, wala siyang weighted ball. So, minsan, yung hose niya nasa taas tapos pa-empty na yung tubig. So, hindi na nakukuha nung hose yung water kasi naka-curve siya pataas. So, kailangan kong dagdagan ulit. So, ito maganda kahit paanong turn mo siya gawin. Merong weighted ball. So, I guess this is pretty cool. And I never heard of this, never saw it anywhere else. Maybe common siya, pero in my case, never ko siyang na-encounter before. So happy with that. Next one, this is a set of 3. Let's open it. Diba, ang dami-dami niya. Kaya nung nag-unboxing video ako, pinakita ko lang yung unboxing niya. Pero hindi ko siya talaga diniscuss one by one kasi this kit itself will take time. Meron tayong... Hala, nasundot ako! Wait lang. I'm back. Na-break ako nito. May isa pa akong cactus dito. Ayan. Cacti. Kung grammar Nazi ka. Anyway, so meron tayong spade. Then we have shovel. And then we have rake. Ayan. So, alam niyo naman yung mga gamit niya. Ayan. Pangdagdag din ng lupa sa mga like again, sulok-sulok. Ayan. Pantusok din kung may kailangan kang i-push and stuff like that. Something with this. So, and that's it. So, we have 1, 2, 3, 4, 5 items on this. 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, bali 11 siya, 12 kung isasama mo itong parang organizing or organizer na container niya. Ayan! So, let me know guys kung anong ginagamit nyo na pang-maintain, pang-repot,
o pang transplant ng mga cactus, succulents, and bonsai nyo, tsaka panggawa nyo ng mga fairy garden, baka meron kayong mas cool at mas efficient and useful na mga tools and accessories. And I hope you guys like my video, and please don't forget to like, subscribe, and share. And also, if nobody told you yet today, you are a wonderful person. Have a wonderful day. Bye!